This school has been my home for most of my life. It has become my refuge. It has been a witness to all my struggles, my pain, my happiness. Kaya napakasakit sa akin na iwan ko ang lugar na ito. At masakit sa akin na iwan ko kayong lahat. Thank you for putting up with me and all my idiosyncrasies. And thank you for being a colleague, a friend, and a family to me. You and all the memories we made here will always remain in my heart. And I hope it will remain in yours too. Alam niyo, mahal na mahal ko kayong lahat. Kahit na may pagkasuplada ako minsan, pero mahal na mahal ko kayong lahat. But learning as well as teaching is a continuous process. Kaya patuloy ako magtuturo, patuloy ako mag-aaral, patuloy ako matututo. After 60 years, I hope to teach more and learn more in life. And I also hope to live more of it. Maraming salamat sa inyo lahat. Oy, tama na. Pinapaiyak niyo na ako. Thank you so much. Enjoy your retirement, ma'am. We will miss you. I will miss you talaga. Thank you. Thank you, ma'am. Mamimiss ka po na. Mamimiss ko kayong lahat. Ang pananakit ng dibdib, minsan, hindi naman related sa puso. At sa kaso mo, Lydia, ito ay dulot ng pagkagutom. Kumain ka naman at huwag yung puro na lang trabaho sa buong araw. Hindi, I just got so busy this past few days kaya hindi ko nalagay sa schedule ko yung pagkain. Sorry, doktora, sorry. Siguro naman ngayong retired ka na. Maluwag na schedule mo. Naku, Doc, hindi ka pwede magpaka-sure dyan. Hindi porket retired na ako, wala na akong pwedeng ibang gawin. Both your ECG and CBC results are normal. And with these good results, baka naman mabuhay ka ng more than 20 years, lalo na with regular exercise and proper diet. 20 years? Oh, ano pa pwede kong ibang gawin doon ng ganong katagal? Do everything that will make you happy. Happy people don't just enjoy life. They are likely to live longer too. Baka naman sa sobrang saya ko, umabot ako ng 150 years old. Hindi kaya. Yehey! Ito na po ang cake, ma'am. Mm-hmm. Ito na lang. Ma'am, ito na daw po pala yung pina-order nyo. Sige. Tapos, ma'am, kailangan daw po yung senior citizen card para daw po dun sa discount. Okay. Ito ha, bagong-bago. First time kong gagamitin. Tingnan mo yung picture. Tingnan mo kung mukha akong senior dyan. Eh, mukha nga po kayong senior dito, ma'am eh. Ay. Ano sabi mo? Senior high school. Mukha kayong senior high school dito, ma'am. Ito naman si ma'am, di niyo ako pinapatapos nila. Sige na. At dahil sa ginagawa mong panluloko sa akin, dadagdagan kita ng 100 pesos sa sweldo mo. 200 na lang, ma'am. Hindi, 100 lang. Dali. Sige, dalhin ko na po. Ma, ano na bang plano mo? Plano ko pa rin magtuloy ng pagtuturo. Huh? Work pa rin? Dapat, nag-e-enjoy ka na lang ngayon. Pero nag-e-enjoy ako sa pagtuturo. Bakit hindi ka magbakasyon? Punta ka Amerika or Europe?
Ay, sama ako, Mami Jack. You know what? Mas gusto ko magsulat ng libro kaysa mag-out of the country, sweetheart. Alam ko na, you should try gardening. Siguro, magbibigay ako ng libreng seminars. I think I would do that. Okay, Ma. Do whatever makes you happy. Pero, Mami, ja, happy ka naman ngayon? Of course, sweetheart. I'm happy seeing you both. Come on, sarap ng food. Kain na, kain na. Ma, nakausap ko pala si Papa. Kamusta naman siya? Magkaka-baby na sila, Tita Lani. So, nasa US sila ngayon, plano ni Papa, doon na mga anak si Tita Lani. Tignan mo nga naman ang buhay, no? Kung sino yung nanloko, kung sino yung nagloko, siya yung masaya. Ma, ano pa? I'm just saying. Mabuti pa, Mami Jack. Kainin na natin itong cake. No, Adelia? Opo, yung cake. Take mo, Mami Jack. Just a small piece. Yan. Hi, Ma'am Precacio. Hi. Kayo pa rin, ha? Yes, ma'am. Oh, that's good to know. Sige. Good luck. Bye. See you soon. My forever. My forevermore. Oh, naman. Pati ba naman basurahan? Magka-partner? Pero ang sarap. Alam mo, Asoan, buti na lang nakarating ka. Akala ko inatake na naman yung gout mo eh. Sa susunod, pwede ka nang sumali sa best in long gout. Anong magawa ko? Masarap kumain ng bawal. Ay, naku, Asoan. Hindi lahat ng masarap ay bawal. Merong masarap na mahal. Oh, Debra, ang pinakamasarap ay yung libre. Yan ka magaling sa libre. Kapag natikman nyo ang niluto ko, aaraw-arawin ninyo. Nakaka-addict? Mababakum ka sa sarap. Ha? Nakaka-hyblood yun? Makakalimutan mo pangalan mo. Ay, ayoko yan. Nakaka-Alzheimer's. Ayoko yan. Nakakamatay. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Baka magdilang anghel ka. Huwag naman. O, kaya nga. Alika na, magbisa tayo kasi para mauna tayo sa pila, sa first screening. Ang ganda ng palabas. Ano ba yung title? ML. Sis, may hinahanap ka ba? Sinong kagrupo mo dito? Kagrupo? Wala, wala. Teka! Ikaw yung nakasalubong namin kanina doon sa may kalsada. Hindi ako yun. Kamukha ko lang yun. Ikaw yun! Sigurado ako ikaw yun. Alam mo, matanda na ako pero hindi pa ako ulianin. Teka, may kakilala ka ba dito? Wala. Napadaan lang ako talaga. Uy, tamang-tama. Eh, kasi malapit na magpapasok. Ganda ng palabas ngayon. Oo. Ako nga pala si Deborah. Lydia. Ako naman po si Norman. Mga lolo, mga lola. May bago tayong miyembro, si Lydia. Si Ason. Hello. Hello.
Ano to, networking? Hindi. At huwag kang mag-alala, wala ka naman babayaran eh. Free membership! Teka, senior ka na ba? May card ka na ba? Kaka-senior ko pa lang. Yun naman pala eh, samit ka na sumama. Ano ba, ano bang meron dito? Bakit parang puro seniors ang nakikita ko? Monday first screening. Oo. Monday first screening? Yes, libre ma'am. Libre ang sinihan para sa mga seniors kada Lunes. Sige, I really need to go. Uy, sayang naman, halika na dito, sumingit ka na. Malapit na magpapasok ko. Maganda yung palabas. Sama ka na sa amin. Sama ka na sa amin. O, yan o, si Ason. O, ito, Lydia, ito yung mag-asawa, o, si Dorothy, tsaka si Joel. Ayan, yan, yan, malapit na pumasok ko, umaandar na linya. Ayan na pala si Sir Bobby. Sir Bobby! Sir Bobby. Excited na ako. Nako! Kumusta na? Nako, dali, dali. Abulin mo yung boss. Ay, gumawa. Ano ba yan naman? Ano ba yan? Maling bus naman yung hinabol mo. Ano naman kasi ang nangyayari sa'yo? Ah. Kasi, hindi mo sinabing may gusto ka sa kanya. Naunahan ka tuloy. Oh. Kuwawa ka naman. Kasi ikaw, bagal mo. Meant to be kayo talaga. Meant to be. Thank you. Ang ganda na pala. Kasi hindi ako masyado nakatulog eh. Kasi may akong ganda. Eh, teka muna! Lydia! Oh! May problema ka ba? Kanina ka pa nagmamadali lumabas. Giniginaw kasi ako eh. Lamigin ako. Ah! Nilamig ka pa dyan sa suot mo. Halos mukha mo lang nakalabas sa'yo. Ay, hindi talagang lamigin ako, lalo na sa loob ng sine. O sige ha, mauuna na ako. Maraming salamat sa inyo, ha? Sandali! Sumama ka muna sa amin magmerienda. Naku, busog na busog ako. Ang dami ko nakain popcorn. Ha? Popcorn? Parang wala naman ako nakitang may dala ka kaninang popcorn. Bumili ako ng popcorn yung natutulog kayong dalawa. Ang damat naman ito. Hindi mo lamang nag-alok. Ang sarap kasi nagtulog niyo. O sige, sige, mauna na ako. Halin ka muna. Sumama ka muna sa amin mag-ikot-ikot. Oo, ang daming mura dyan. Oh. Oo, may mga sale. Halika na. Pero alam niyo, gustong-gusto ko talaga umiikot dito sa Tiangge kasi dito lang ako hindi pangit. Uy, ganda. Anong hanap mo? Sa akin ka naman tumingin. Ako yung ganda. Uy, ganda oh. Tingnan mo to. Bagay na bagay sa'yo. Ay! Uy, ganda. Bili na kayo ng unan. Pang-relax nyo. Oh, di ba? Sinabi ko sa inyo eh. Ganda! Hindi ikaw, si Lydia. Ako naman. Sir Bob, si Lydia, bago nating miyembro. Alam mo, Norman, panira ka talaga ng moment. Nice meeting you, Lydia. Nice meeting you too, Mr. Bob. Bobby na lang. Nice meeting you, Bobby. Lydia. Sorry nga pala kanina, ha?
Wala yun, wala ka namang kasalanan. Mabuti nga yun eh, nagkaroon tayo ng chance na mag-meet. Parang yung sa pelikulang That Thing Called Tadhana. Oh, ang ganda yun. Oo, di ba? Napanood na siya. Baka naman pwede ko nang bayaran yung popcorn at saka yung juice. Baka pwede naman imbitahin ko kayo. Kumain. Oh, kakain daw tayo. Kakain daw tayo. Thank you. Thank you. Rock and dummy. Nakakalito. Okay ba, Lydia? Salamat. Wala yun. Ang malit na bagay. Masarap ang pagkain talaga rito. Tsaka marami kang pagpipilian. Mura na, senior friendly pa. Madalas ba kayo dito kumain? Oo. Oh, pagkatapos namin manood ng sine, dito kami kumakain. At mukhang mapapadalas na yung pagkain namin dito na libre. Yung kamagaling sa libre. Pagbayaran na, nawawala ako. Simula ngayon, din ako mawawala. Wow! Buti naman nakasama ka namin sa ano, panunood ng senior. Ano ba pinagkakaabalahan mo, Lydia? I'm a retired professor. At matagal nang hiwalay sa asawa. At annulled na ang marriage namin. Ako naman, I'm a retired architect. Biyudo. Na tagabantay ng kondo ng mga anak. Ako, retired DH. Ngayon, taga-alaga ng mga apo ko. Ako naman, tired lang sa buhay. Kaya nga, buti na lang merong Monday for screening. Kasi nakakawala ng stress at pagod sa pag-aalaga sa mga apo. Nakawala yung problema mo kahit sandali. Saka nakakangiti ka kahit sandali. Ito ang tumulong sa akin para tuloy mabuhay. Sabi nga dun sa The Fault in Our Stars, we are responsible for our actions. Intindihan mo? Slightly. Diyan, salamat ha. At sumama ka sa amin kumain. Ako nga dapat magpasalamat sa'yo. Dalawang beses ako nakalibre ng pagkain sa'yo. Uy, naku. Maliit na bagay yun. Ang importante, masaya lahat. Sana masaya ka rin. Oo naman. Alam mo ba, first time kong manood na puro seniors ang kasama ko. Masaya pala kayo. Oo. Actually, first time ko rin eh. Ang ibig ko sabihin eh, first time kong ma-experience yung may kumain ng popcorn ko, ng juice ko, nang walang paalam. Pero ang saya nun ah. Ako, pinaalala mo na naman yan, Bobby. Nahihiya na naman tuloy ako sa'yo. Hatid na kita. Alam mo, baka mapaano ka pa sa daan ha? Ay, no more. Kasi nagpasundo ako sa driver ko. Ay, ganun ba? Oh, sige. Hindi naman siguro ito ang huling pagkikita natin. Tingnan natin kung hindi ako busy. Sige. Sige. Thank you, ha? Oo. Oh. Ingat. Bye. Bro! Uy! Sir Bob! Paano ba manligaw ngayon, ha? Manligaw? Kunin mo lang yung cellphone number. Text mo na. Ang dami nga nagiging magsyota, eh. Sa text lang. Ha? Huh?
Ganun kadali yun? Oo naman. Eh, wala naman ako ng cellphone number niya eh. Eh, di bigyan mo na cellphone. Oo naman. Ginawa mo pa akong sugar daddy. Sir Bob, sino ba yung nagugustuhan mong babae at nagkakaganyan ka? Si Lydia. Lydia? Professor. Kaka-retire lang. Kaka-retire lang? Kala ko pa naman, dalaga pa. Teka lang, friends na ba kayo sa Facegram? Pag di pa kayo friends doon, i-add mo na, tapos i-message mo na kagad. Ganun lang yun? Ganun lang yun. O tapos? Tapos, edi, punta mo sa bahay. Dala mo na flowers, surprise mo siya. Pero huwag ka na magdadala ng chocolates. Baka hindi pwede sa kanya yun. Panigurado ako, nagdab, bogey points yun sa'yo. Sige. Alright. Thank you, ha? Oo naman. Kapag namatay ako, ipagpatuloy mo pa rin ang buhay mo. Huwag kang hihinto. Ilagay mo itong paso doon sa harapan ng garahe, Bart. Yes, ma'am. Doon, ma'am. Yes. Noten dyan. Okay. Excuse me po.
Oh, buti lumaksang... Sino yun? Ako na, Clark. Ay, sige po, ma'am. Bobby? Uy, si ma'am, may manliligaw. Ang gwapo. Naku, ma'am, may makakasabay ka na mag-jogging. Oo nga, ma'am. Tapos may makakasabay ka na rin kumain. Shh! Tumahimik nga kayong dalawa. Gusto niyo bang itanim ko kayo sa paso? Paano mo nalaman kung saan ako nakatira? Nasilip ko kasi yung card mo. Flowers for you. Bobby, nababaliw ka na ba? Oo, nababaliw ako sa pag-ibig. Eh, hindi ko kailangan ng bulaklak, Bobby. Ang dami kong bulaklak dito sa garden ko. Meron akong gumamela, meron akong santan. Iba naman ang flowers na galing sa akin eh. With feelings. Sige na po, ma'am. Tanggapin nyo na, ma'am. Huwag na kayong, ma'am, pakipot. Kawawa naman si Sir Ron. Nag-effort pa para magdala ng bulaklak. Tapos... Kapag tinanggap ko ba ang bulaklak na yan, aalis ka na. Agad-agad? Ma'am, wala pa nga tayo sa exciting part. Sige. Aalis ako. Thank you. Bye. See you, ah. Monday, first screening. Uy! Sir Bobby! Kamusta? Ano nga pala nangyari sa panliligaw niyo? Yun. Tinanggap naman yung bulaklak na binigay ko. Alam, pinalis ako kaagad eh. Ano kaya ibig sabihin? Isa lang ang ibig sabihin niyan, Sir Bobby. 50% may pag-asa, 50% busted. Ano ba yun? Hindi man nalumamang na 1% yung pag-asa ko. Sir, ang mahalaga, may pag-asa, di ba? Pakita niyo po na sincere ka. Kaya nga po na sabi nila, sincerity is the best policy. Honesty yun. Ah! Anis, diba? Napalitan na siguro. Basta, sir, kung anong kailangan nyo, tulong man yan, suporta, nandito lang ako. Okay ba yun? Fighting! Fighting? Basta, fighting! Yan! Sige, sir, ah. Fighting. Fighting. Nakalimutan ko ang pangalan mo. Pwede ba kitang tawagin Akin? Maglaro tayo ng kahit ano. Huwag lang taguan. Dahil mahirap mahanap ang isang tulad mo. Sakit ng katawan ko. Araw-araw ba naman akong nahuhulog sa iyo? Ay, ma'am, parang aaga naman po nang alis niyo ngayon. Oo, ayoko ma-late. Parang kakaiba ata ang pormahan niyo ngayon, mama. Lakas maka-millennial. May date? Ay! Manonood lang kami ng sine. Ay! Yung manliligaw niyo po ba mga kasama niyo? Hindi. Yung mga kagrupo kong senior citizens. Tantanan niyo nga ako dyan sa ligaw-ligaw na yan. Ang tanda-tanda ko na. Naku, ma'am! Hindi ah. Tinan nyo nga yung itsura niyo, ma'am. Ang blooming-blooming niyo! Huwag niyo akong intergahin. Halika na!
Clyde! Enjoy, ma'am! Siya dapat pumunta doon kasi delikado. Pumunta pa rin. Ano ba yan? Ano si Ira? Tiyan mo. Huwag ka na kasi pumunta dyan. Huwag ka na pumasok. Delikado. Tingnan mo, kinandado niya pa yung sarili niya. Ano ba yan? Hindi na siya makakalabas dyan. Yun, naging magkakatropa kami dahil kay Sir Bobby. Dati, ano lang, kakain lang kami, pero kalaunan, pagkatapos nun, napag-uusapan na namin yung mga movies na pinanood namin. Hanggang mauuwi na sa labasan ng mga hinain sa buhay, yun yung mga sinishare sa grupo. Yun. Para yun ang ano namin, therapy session. Tapos, dami ko pa na nakikilala ang mga bagong kaibigan dito. At dahil dito, nagkaroon ako ng pangalawang pamilya. Yun, ako, nagkaroon ng mga bagong kaibigan, pamilya, sama sila. Yeah, siya aso, no? Sana, kasama ka rin. Nako, saan mo namang pelikula nakuha ang linyang yan? Nako, wala ha. Sa akin lang nanggaling yun ha. So, ano? Pwede ka ba? Talaga ba? Talaga ba na naisingit mo pa yung panliligaw mo na yan? Ano ba si Bobby? Ano yan? Galing yan. Sir, parang mahihirapan ka mapasagot ng si Lydia. Norman, di ba may nasabi nga doon sa pelikulang Kita Kita? Oh. May mga bagay na dapat mong paghirapan bago mo makuha. Yan ang mga banat. Oo, kaya kita, sinira mo na naman yung moment nila. Ano ba? Mami Jack! Mami Jack! Sophia! Surprise! Hi! Surprise talaga. Wow, dami naman bulaklak. Kanina galing yan? Naku, sa manliligaw ni Mau. May manliligaw po kayo? Sino? Gwapo tapos mestizo. Ay, panalo. Happy all for you, Mami Ja. Sophia, huwag kang maniwala dyan kay Lea. At saka kalimutan mo na yung mestizo na nagpapadalang nang bulaklak sa akin. Oh, you know what? Kung anong dapat natin gawin? Kumain tayo ng carbonara na niluto ni Lea. Grabe, Mami. Diyan na-miss ko na yung lutong bahay. Alam niyo naman po na palaging wala si Mama sa bahay eh, dahil sa work. Si Daddy naman wala naman sa Pinas. Eh, paminsan ako na lang po yung tao sa bahay eh. Ay, nako. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin naman maintindihan kung bakit pinayagan ng Mami mo na mag-abroad ang Daddy mo. Mami, Diyan. Para sa future ko naman po yun. Yeah, correct. But don't worry, tama na yan. Mami Ja is always here for you. Love you, Mami Ja. I love you. Mami Ja, sino po yung maniligaw niyo?
Wanda? Halika na. Pakilala mo na sa akin. Ay, wala. Kalimutan mo yan. Halika na. Kumain na tayo. Paano? Lea, handa na ba yung pagkain? Mami Jia! In times like this, we don't have to go to war. We have to make allies to protect our sovereignty and security of our nation. And to strengthen our alliance, we should build respect with one another. We should be responsible for all our actions and give assurance that our performance as an ally will be for the benefit of both countries. Thank you very much. Maraming salamat. Maraming salamat. Sige. Thank you. Thank you, thank you. Ma'am. Pwede po magpa-picture? Oh, sige. Thank you po. Bye. Ipin na po si driver. Oh, sige, ha? Abang na lang dyan. Thank you very much. Thank you very much. Yes. Thank you very much. Professora. Yeah. You remember me? Of course, yeah. David Castro, one of my top students in Section 4A. Ano, kamusta ka na, iho? Well, doing well. After years of urban planning, I decided to return and try my hand at teaching. Oh, that's nice. Talagang kailangan natin ng mahusay na mga political scientists tulad mo. Thank you. Oh, kamusta na? Kamusta ang pamilya mo? Ilan ang anak mo? No. Single as ever. Oh, oh. I'm sure hindi ka mahihirapan maghanap ng mapapangasawa. Actually nga, medyo nahihirapan nga ako makahanap eh. Bakit naman? You have all the means to have a family. For the longest time, yes, I thought it would be hard, but mukhang may nakita na. Diba? That's good. So I hear you're single now. Yeah. Single. Single ulit. So, maybe you'd be interested in having a coffee? Dinner? Anything? Something? Anong something? Professora, I'm asking you out on a date. Date? Sir, tuloy po kayo! Dito po muna kayo. Kayong dalawa. Dito rin ba ang binibisita mo sa bahay na to? Yep. Go workout ka ba? Mukhang nadagdagan ng maliligaw si Ma'am. Parehas, gwapo. Sophia, anong ginagawa niyo dyan? Ay, Mami Jia. Oh. Bisita kayo. Bobby, bakit kayo nagpunta ngayon? Umuulan. Yes, ma'am. It's raining men. flowers for you. Ganda yarn. Bobby, siya si David Castro. Student ko siya noon. Boylet na ngayon. David, siya si Bobby De Guzman, friend ko. Gusto nga pala yung position na in-offer sa'yo ni Mr. President. National Security Advisor. May ganun? Wow, may ganun ka palang offer, ha? Yes, pero undecided pa ako. Pero syempre, kung tatanggapin mo, you'd be the first female security advisor of the Philippines. That's something to be very proud about. Ay, support ako dyan. Thank you. Yeah. Ma'am, excuse me po. Nasira po yung tubo natin sa kusina. Oh, di tumago kayo ng tubero? Tubo ba ka mo? Oo. Oh. May butas? Kaya ko yan. Ako na gagawa niyan. Sigurado ka, Bobby? Kaya ko yan. Aray, aray! Ay, oh! Bobby. Okay lang. Ha? Okay lang. Ante kasi. Ha? Okay? Dali! Tayo. Tulungan mo. Bobby. Okay lang. Tatang,
Subukan ko nga. Ha? Ako nagbahala dito. Oh. Oh. Ayos na. Oh. Okay na. Okay na. Clark, tignan mo nga. Pain reliever. Ayos na, ma'am? Ayos na, ma'am. Oh, Bobby! For you, at saka iimbitahin sana kitang... Shall we? Nag-offer kasi siya na magsabay na kami papunta sa conference kasi guest speaker ako doon. Bobby, I'm really sorry. We're running late. Pakiiwan mo na lang to kay Leia. Sige, I'll talk to you soon. Okay, bye-bye. Yeah. Ilan? Payong ko yun eh. Uy! Sir! Kamusta po? Kamusta yung panliligaw nyo kay Ma'am Lydia? Alam mo yung eksena sa elevator sa pelikula, yung pakyat na ng rooftop, tapos bilang tumigil, may ibang pumasok para manggulo. Ganon. Ayun lang. Dapat di na kayo nag-elevator, sir. Ang gawin nyo next time, pumunta kayo sa fire exit, unahan nyo na. Eh, akala ko nga naunahan ko na eh. Ako pala yung naisahan. Ayun nga, magkasama sila sa isang conference. Teka lang, Sir Bobby. Sino ba yung kasabay mo manligaw at alalang-alala ka? Oh, ayan, ha? Naku. David Castro. Mukhang mapapalabang kayo, sir, ha? Political science professor. Matangkad. Guwapo. At mukhang mayaman. Teka, kanino ka ba kampe? Sa akin o sa kanya? Real talk lang, sir. Siyempre, dapat lumalaban pa din kayo at improving. Mukha na kasi kayong kulog eh. Anong kulog? Di mo lang yung kulog? Thunders! Maka-thunders ka, ha? Mija, ba't kising pa kayo? Di ba kayo makatulog? Wala, naiinip lang ako kasi wala akong ginagawa dito sa bahay eh. Talaga hindi nagpaparamdam. Sino po yung hindi nagpaparamdam? Ah, wala. Sweetheart, may tatanong ako sa'yo. Ano po yun? Totoo ba yung sabi nila na kapag namimiss mo ang isang tao, ang ibig sabihin na i-inlove ka? Totoo naman po. Siguro po dahil napasaya ka ng tao, kaya hinahanap-hanap mo siya. Parang ganun na nga. Ayan tayo eh. Teka, sino po yung namimiss niyo? Wala. Si Bobby po ba? Hindi, no? Hindi nga yung nagme-message sa akin. Eh, bakit mo inaabangan? Eh, hinihintay ko yung text ng school. Kasi inaalam ko yung schedule ng conference namin. Hindi po ako naniniwala sa inyo. Hindi naman po kayo ganyan eh. Aminin mo na. Ewan ko, hindi ko alam yung sinasabi mo, ha? Hindi ko alam. Magbe-midnight snack ako. Mami, Javi, nag-message! Ha? Meron? It's a prank! Salpahe ka talaga. You are so naughty. Sabi ko na, miss nyo si Bobby. No. Aminin!
Yes, Sir Bobby, kaya mo yan! Angat, angat! Isa na! Isa! Makadalawa kaya? Makadalawa kaya? Sir Bobby, dito lang eh! Sir Bobby, stretching muna tayo bago tayo mag-jogging. Okay. Stretching muna tayo. Dadaan lang! Bilisan niyo pa! Konti ka lang pa! Konti talong ka! Da-da-a-a-da-la! Wow! Sa likod! Yan, Sir Bobby! Konting bilis pa! Ready ka na pong jogging? Okay! Alright! Fighting! Fighting! Go! Yan! Yun, no? Bilis to, Migas! Eh. Kaya pa! Kaya pa na isa! Last one, oh. Kaya pa na isa! Oh! Oh! Okay, kaya mo yan! Iangat mo! Yan! Pabila! Yun, oh! Kayang-kaya pa, eh! Kunti pa! Kunti lakas pa! Nice! Kunti na lang! Ayos! Sarap magpapawis! Ano, Sir Bobby? Diba? Sabi sa'yo eh. Pagod. Sir Bobby! Okay lang kayo? Sir Bobby! Sir Bobby! Uy! Sir Bob! Okay lang kayo? Sir Bob! Hello, Bobby? Kamusta ka na? Hello? Ito po ba si Ma'am Lydia? Sino to? At saka bakit gamit mo ang cellphone ni Bobby? Uy! Sir Bobby! Buti na tauhan ka na. Anong nangyari, Edward? Akala ko punirari na yung tatawagan ko eh. Ha? Loko ka. Sobrahan lang tayo ng pa-sexy. Okay lang yan, sir. Tsaka nga pala, tinawagan ko si Ma'am Lydia. Papunta na siya dito ngayon. Ha? Ano? Siya tinawagan? Baka may isipin niya, lalampalampa ako. Oh, sila na yata yun. Saglit lang, Sir Bobby, ha? Hi, ako si Lydia. Ma'am Lydia. Good morning po. Nasaan si Bobby? Andito po sa kwarto niya kayo ka. Okay ba siya? Okay naman po siya. Ano nangyari ba? Bobby? Bobby? Tumawag ka na ba ng doktor? Doktor? Oo. Eh okay na si Sir Bobby kanina. Nakausap ko pa nga eh. Eh, bakit ba siya namatay? Siguro nasobrahan sa pagpapasexy. Paano ba naman? Gusto daw tapatan yung manliligaw ni Ma'am Lydia. Yung David. Ayan, bagsak. Kasalanan mo naman pala eh. Kala mo naman kasing edad mo si Sir Bobby. Nah, di no. At saka, bakit ganun hindi naman niya kailangan tapatan si David, no? Para magustuhan ko siya? Bobby. Bobby, gumising ka na dyan. Alam kong gising ka. Gumising ka dyan. Ibig mo sabihin eh, gusto mo na rin ako. Umiikot ang paningin ko. Umiikot ang paningin ko. At teka muna, joke ba yan o totoo? Dali. Kasi naman, dahan-dahan. Kasi yung sobrang excitement, nakaka-trigger yan. Ah, ganun ba? Oo.
Buti ba yung ano, nakaka-trigger ng ano? Ano? Yung ano? Trigger ng ano? Ano ba naman, Bobby? Kung ano-anong iniisip mo, may sakit ka na nga. Yung love. Love naman pala, Mami. Puro kalokohan. So, tayo na talaga, ha? Ayaw mo yata, eh. May pagparapanin ko. Magpahinga ka na. Hinay-hinay lang. Rest well para makatayo ka na dito sa kama. Ha? Hi. Ako nga pala si Edward. Sophia. How are you? I'm good, thank you. I missed you. And biglaan na yung pag-invite mo sa akin dito sa bahay mo. Oo nga eh, and thank you for coming. Kasi David, gusto kitang kausapin about dun sa tanong mo sa akin the last time. I'm all ears. David, kami na ni Bobby. Meaning, binabasted mo na. No. It means I still want you to be my friend. Friend zone. And I want to thank you also. For what? For making me believe in myself again. Can you imagine? I'm in love with an old rustic man. It's so weird. It's not weird at all. As cliche as it sounds, age is just a number. Yun lang. I fell for you, didn't I? Bob, bakit ako? Bakit hindi ka humanap ng bata at saka ng sexing babae? Sabi nga ni Jerry Maguire, you complete me. Tsaka hindi ko na kailangan pa maghanap ng kulang sa akin. Kasi andiyan ka na eh. Sa pa, sexy ka naman. Saan? Sa lahat. At saka, kakaiba ka rin eh. Ikaw lang ang babaeng nakilala kong tumatawa sa horror movie. Lids. Bakit ako? Because you have so much love in you. Kaya salamat sa chance. Anong chance? The chance to love again. Shall we? Shall we? To love again. Sharon Cuneta, Miguel Rodriguez. Ah!
tayo na. Ano pa ang gusto mong gawin? Everything. Everything. Oh, Mami Ja, ito si Auntie Maxine. Nagbe-makeup sa mga artista yan. Magaling yan, promise. Nay, eh, hindi naman sa punerarya ka nagbe-makeup. Okay. Huwag ba akong bangkay, madam? Hindi naman. Ate Maxine, ano yung first step? Siyempre, ito, madam. Kapagkain natin si Mami Ja. Huwag kang mag-alala, gagawin kitang pabulosa. Ay, naku. Ay, mo si Mama. Ay, Ma'am! Ito bang bahay? O, di ba? Ang ganda. Tapos, kapag disco-disco naman, pula-pula ka naman, Ma'am. O, di ba? Bago hey, na bagay. Mami Ja, kunin mo itong style si Ate Leia. Naku, Ma'am. Bagay na bagay yung mga kulay sa inyo. Bagong-bago, hindi yung laging brown yung sinusot nyo. Para ka pong puno. Ay, ang ganda ng brown sa inyo, ma'am. Environment friendly, ma'am. Oh, Mami Ja, ito naman, mga sapatos. Bigyan natin ang kulay mga sapatos. Puro black kasi yung sinusot ni. Oh, yeah, ganda nga. Yeah. Ayan! Bagay na bagay kay ma'am talaga. Talaga ba? Masyadong makulay. O, ito naman po isa. At syempre, Mami Ja, last but not the least. Just a little push. Push up bra! Ayan. Mami, lift protection, Mami. Ano po? Ayan. Para ma-lift naman, push. Push mo yan, Mami Ja. Push mo yan. Masaya ka ba, Lydia? Napakasaya. Ngayon lang ako naging masayang-masaya ng ganito. Alam mo, nung iniwan ako ng asawa ko sa mas batang babae, ibinuhos ko na lang ang lahat ng panahon ko sa pagtuturo. Kasi doon ako magaling. At doon, na-appreciate nila ako. Kasi naramdaman ko na nawala akong silbi. Nawala akong kwenta. Napangit ako na ang tanda-tanda ko na wala nang ibang magmamahal sa akin. I failed as a wife. Hindi totoo yan. Isa kang malaking kawalan sa asawa mo. Ikaw ang nag-iba ng lahat na yan, Bobby.
kasi binuksan mong puso ko. Ipinaramdam mo sa akin na pwede pa pala akong magmahal ulit. Hello, ma'am. Andito na po yung mga fruits. Ano? Ito, ma'am, ha? Nahugasan ko na rin. Thank you, Lena. Ouch! Ano? Kamusta ka na, ha? Masakit pa rin ba yung katawan mo talaga? Oo, masakit ang legs ko. Naku, nasobrahan ako ng kakasayaw kagabi. Okay lang yan. Ang importante, nag-enjoy tayo. Oo naman. Kailan mo ba gusto mag-clubbing ulit, ha? Para magpakita naman ako ng mga bagong, ah! Hala! Dance move! Konting ingat. Okay na ako. Naranasan ko ng mag-clubbing, okay na ako doon. Siguro, ang next nating gawin, yung mag-tok-tok dance ako, tayo. Tok-tok! Ayan! Ganyan na lang. Ganyan na lang. Aray. Ayan. Oh, daan-daan. Bakit? Ang nangyari sa inyong dalawa? Ba't kanya maglakad? Eh, nako. Napasaba kami ng sayawang kagabi. Sayawan? Oh. Sa disco? Ang luma mo naman. Club. Nag-clubbing kami kagabi. Ah, party people pala kayo. Party pa more. Ang saya-saya pala. Oo, sobra. Oo. Eh, teka. Asan si Ason? Ano? Absent na siya forever. Huh? Patay na siya eh. Inatake sa pusa. Eh, di puntahan natin. Well, Lydia, nailibing na si Ason. Eh, sabi ng mga anak, naabutan daw nilang nakahiga sa bahay. Akala nila natutulog lang. Eh, pala, patay na. Nalulungkot pa rin ako at nawala sa atin si Ason. Bigla niya tayo eh. Ako din. Minsan nga iniisip ko eh, paano kaya kung mangyari sa akin yon? Na isang araw matutulog ako, pagkatapos hindi na lang akong magigising. Kaya naisip ko, Bob, hindi natin alam kung hanggang kailan natin magagawa yung mga bagay na gusto natin gawin. Kaya hanggat kaya pa natin, i-enjoy na lang natin. Sige. Ano pa ang gusto mong gawin? Gusto kong matutong mag-bike. Bike? Oo. Naku, simple lang yan. Akong bahala sa'yo. Talaga? Tuturuan kita. Hindi tayo babagsak. Hindi, akong bahala sa'yo. Talaga? Hindi ako marunong sumayaw, ngunit bigla kong gumalaw nung ikaw na ang may hawak ng aking kamay. Bawat pagtsak ang puso ikaw, ikaw pagtapos ng ikaw pa rin ang ipiliin kahit di ka man piling. At kung malimutan ang mga habang yakap mo lang ang magpapaalala kung paano ang puso lumayo sa tukso habang paman. At kung malimutan
Okay lang. Ikaw talaga? Lydia, naalala ko yung movie na panood ko sa My Best Friend's Wedding. Sabi doon, when you're in love with someone, say it right there, out loud. Otherwise, the moment just passes you by. Lydia, I love you. Bobby, I love you. I love you, Lydia. I love you, Bobby. I love you, Lydia. I love you, Bobby. Tinatanaw ang daan ko patungo sa'yo. Si Norman yan? Norman? Sir Bob. Ma'am, Lydia. Anong ginagawa mo dyan? Kasi malamig, tsaka yung mahangin. Makikita ko pa yung mga bituin dito. Tsaka hindi naman ako pinapaalis ng mga gwardiya dito eh. Tagal na akong natutulog dito. Kasi simula nung nawalan ako ng trabaho dahil matanda na raw ako eh. Naging pabigat ako sa pamilya ko. Minabuti ko nang dito na lang tumira. Pero hindi ako susuko. Alam ko, makakabalik ako sa pamilya ko. Alam ko, tatanggapin pa nila ako muli. Lydia, gusto ko naman talagang magtrabaho eh. Wala lang nagbibigay sa akin ng pagkakataon. Kaya mo, Norman. Gagawa natin ang paraan yan. David, thank you so much. Siyempre naman. And of course, dapat nga ako nagka-thank you sa'yo eh. Yan si Norman. Best employee ko yan. Masipag, malakas pa. Kaya sobrang mali yung policy dito sa Pilipinas na once umabot ka ng 60 years old, kailangan ka ng huminto sa pagtatrabaho. I strongly disagree. Tama. At sana nga marami ka pang matulungan na katulad ni Norman. I will advocate senior citizen rights dito sa Pilipinas. At susuportahan kita. Maybe we could create a new policy na para sa mga senior citizens, na katulad ko, yung gusto pang makapagtrabaho. Thank you. Well, I will have to excuse myself. At may klase pa ako tuturuan. It was nice catching up with you. Take care.
Odeb. Bakit ganyan ang itsura mo? Sinasama ako ng anak ko sa Singapore para alagaan yung mga apo ko. Napagod na ako. Alam mo, Lydia, dalaga pa lang ako. Pumasok na akong DH. Nag-alaga ng anak ng iba. Tapos, sunod nun, inalagaan mga anak ko. Tapos ngayon, mga apo ko. Sana ma-experience ko naman yung ako naman yung aalagaan ng mga anak ko. Kailan kaya mangyayari yun? Pag hindi na ako nakakagalaw. Tem, sabihin mo sa mga anak mo kung ano ang hinaing mo. At sigurado ako maiintindihan kanila. Hello, anak. Dad, kamusta ka? Okay naman ako dito. Kayo, kamusta kayo dyan? Okay lang. Nagkaroon ng retrenchment dito at nawalan kami ng trabaho. Pasensya ka na, Dad. Hindi mo na kami makakapagpadala sa'yo ni ate. So, okay naman kayo? We're okay, Dad. Sige. Basta ako, yun na akong alalahanin dito, ah. Kaya ko na ang sarili ko. Tsaka isa pa, may itatabi naman ako sa mga pinadala nyo sa akin, eh. Basta mag-iingat kayo dyan, ha? Mahal ko kayo ng ate mo. Thanks, Dad. We love you too, Dad. Love you. Miss you, ha? I miss you too. Sir Bobby, nakakatawa naman at napabisita ka. Ano ba may tutulong ko? Joseph, I'll be honest with you, ah. Kasi nagkaroon ng problema yung mga anak ko sa Amerika, nagkaroon ng retrenchment, so, I need a job. Kailangan ko ng trabaho. So sorry to hear that. Thank you. Pero, ibig sabihin ba nito, may partner na ako ulit? Yeah. You mean tanggap na ako? Sir, ikaw lang ang kaisa-isang taong nagtiwala sa akin noon. Utang ko lahat sa'yo kung bakit ako umasenso ng ganito. Joseph, wala kang utang. Wala kang utang sa akin. Whatever you have now, you worked hard for that. You deserve it. Sir, alam niyo po ba kung bakit hindi ko pinalitan ang pangalan ng kumpanya? Dahil hinintay ko talaga na magbalik ka. Sir Bobby, welcome back. Joseph, thank you, thank you. You're welcome, sir. Wow. Yeah. Mami, cha. Ba't ang dami niyo pong handa? Ano pong meron? Ang dami ding plato. Kasi gusto kong mag-celebrate and i-congratulate si Bobby dahil after long years of retirement, he's back to working as an architectural consultant. Mm. Well, that's great. I mean, everyone deserves a second chance. Yes, sweetheart. But not everybody will get the opportunity for a second chance. Kaya believe ako kay Bobby. Surprise! Mommy? Hi! Eleanor,
Anong ginagawa mo dito? Namiss ko lang ang mga pinakamamahal ko sa buhay. Actually, ako nga din eh. Tumakas lang sa meeting ko kasi maaging natapos. Bakit ang dami in-order na food? Apat lang naman kayo dito. May celebration ba? Natanggap po kasi si Daddy Bobby sa work as a architectural consultant. Sinong Daddy Bobby? Ay, siya po! Si Daddy Bobby, ang boyfriend po ni Mommy Jack. Boyfriend? Hmm? As in karelasyon? Ma, I was gonna surprise you. Ako palang na-surprise mo. Bob, siya si Eleanor, my one and only loving daughter. Hi, Eleanor. It's really nice meeting you, finally. I'm Architect Bobby De Guzman. Hi. Kids. Congratulations, Paul. Thank you. Congratulations. Thank you. So proud of you. Naghanda kami ng konti for you. Talaga? Yeah. Okay. Thank you. You're welcome. Oops. Bye. Bye, Sophia. Bye-bye po. Eleanor, I'll go ahead. Yo po. Bye. Ingat. Ma. Hmm? Ma, ba't di mo naman sa akin sinabi yung tungkol sa Bobby na yun? Paano ko sasabihin sa'yo? Eh, lagi ka namang busy. Ikaw naman, Sophia. Alam mo naman pala, bakit di mo man lang sinabi sa akin? Eh, ma, hindi naman halos tayo nagkikita sa bahay. I am just a call away. And so am I. Sino ba yung lalaking yun? Alam niyo ba yung background niya? Bakit pumatol kayo agad? At sino ka para mag-judge ng ibang tao? Ako? Anak niyo ako. I'm just concerned about you. Kilala niyo ba yon? Ano bang gusto niya? Baka pera lang yung habol niya sa inyo. Stop na, Mommy. Mabait naman si Daddy Bobby. Ikaw, Sophia, ikaw ang tumigil kaka Daddy Bobby mo. Hindi mo kaano-ano yon. He's a stranger. Mami kasi. Hello, Mark? Nandito ka pa. Ma, pinaimbestigahan ko si Bobby. Are you crazy? Do you really have to do that? Ma, yung Bobby mo, sugarol. Inubos niya lahat ng pera niya at ari-arian sa pagsusugal. Pati yung mga negosyo niya, ibinenta niya. Ma, please. Makipaghiwalay ka na sa kanya, baka pati ikaw ubusin ng lalaking yun. Kung makapagsalita ka, parang hawak mo ang buhay ko. Eleanor, hindi ko kailangan pakinggan lahat ng sinasabi mo. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Alam mo, Lydia, yan ang parte ng buhay ko na ayoko nang balikan. Pero hindi ba dapat na malaman ko din yon? Yeah.
na-diagnose yung asawa ko ng stage 4 colon cancer. As nagplano kami ng early retirement. Para masaya kami magsasama sa buhay, pero namatay siya kagad. You know, when you lived with someone for 35 years, na araw-araw, kasama mo siya, katabi mong matulog, kasabay kumain, manood ng sine, kasama sa lahat ng mga pinakamasasayang pangyayari sa buhay mo, tapos bigla siyang nawala. Para ka na rin namatay. Yung gigising ka sa umaga, nangangapa ka. Hindi mo alam kung ano gagawin mo o kung may gana ka pang. Sana wala na nang saysay ang buhay ko, kaya nagsugal ako. Inubos ko lahat ng pera ko. Pati lahat ng ari-arian meron ako, naubos. Pati negosyo ko, binenta ko na rin. Wala na eh. Wala na akong pakialam kung naubos ang lahat sa akin o wala nang nangyari sa akin. Pero alam mo ba, Lydia, lahat ng sakit, masamang alaala, nawala yun nang makita at makilala kita. Alam mo, pareho kayo ng asawa ko eh. Mapagmahal, matapang. Pero kakaiba ka. Kakaiba ka. At minsan naisip ko nga baka siya ang nagdala sa'yo sa akin para naman magkaroon ng saysay ang buhay ko, Lydia. Lydia, I love you. I love you. I love you, Bob. Ano, Ma? Nakausap mo siya? Oo. Nagkausap na kami. Di ba tama lahat ng sinabi ko tungkol sa kanya? Hindi ka pa ba nadadala? Pagkatapos na nangyari sa inyo ni Daddy? Eleanor. Magkaibang magkaiba ang Daddy mo at si Bobby. Gusto kitang tanungin. Bakit napakadali mong patawarin ang Daddy mo? Tapos ako, kontratuhin mo ako. Parang napakasama ako. Buhay pa ako, pinalitan na ako ng Daddy mo. Sino ang kasama ko habang pinagdadaanan ko ang lahat ng yun sa buhay ko? Wala. At
kahit na ikaw mismo na anak ko, wala. Gusto mong ipamukha sa akin na hindi ako karapat-dapat na magkaroon ng kasama sa buhay. Nasasamahan lang ako dahil may kailangan sa akin. Napeperahan lang ako. Nalolokohin lang ako. Sinisisi mo ako kung bakit ako nagkakaganito. Wala kang karapatan na sisihin ako. Dahil mas naramdaman ko pa sa kanila ang pagmamahal kesa sa inyo. Si Bobby, patay na ang asawa. Pero mahal na mahal pa rin niya. That is devotion. At yun lang ang gusto ko. Someone who will be devoted to me and someone that I can devote what's left of my life. Hindi ka ba pwedeng maging masaya para sa akin? Anyway, napag-desisyon ko na ibibenta ko ang bahay na to. Huh? Ma, bakit mo ibibenta yung bahay? Dahil wala namang naibigay ang bahay na to sa akin, kundi puro sakit. Gusto kong magsimula ulit at gumawa ng mga bagong ala-ala sa natitira ko pang buhay. Punta sa Singapore. Ay, hindi na ako tutuloy. Inunahan ko kaya sila magsabi na ako naman kaya alagaan nila. O kaya ayun, ngayon. Sobra naman ako. Ayos, ayaw na akong palabasin ng bahay. Ang kaloka. Talaga ba? Oo. Matagal tayo magkakasama. Saan ka na si Bobby? Bakit wala pa? Baka mag-umpisa ng palabas. Sumunod kay Ason. Deb naman, huwag kang ganyan. Wow, concerned. Oh, sayang naman. Manglilibre pa sana naman ako ngayon. Wow, asensado. Eh, sumahod ako eh. Talaga ba? Naku, Norman, ipunin mo na lang yung sweldo mo, tapos dalawin mo ang pamilya mo, mga anak mo at mga apo mo. Ay, naku, Lydia.
Deborah, nakauwi na ako sa pamilya ko. Nagkaayos na kami ng pamilya ko. Ang saya ko naman sa'yo, para sa'yo, Norman. Maraming salamat. Bakit ba hindi nagme-message si Bobby sa akin? Bobby? Bobby, anong ginagawa mo dyan? Lydia, kung iyong mamarapatin, gusto kitang makasamang nanonood ng sine. Habang kumakain ng popcorn at magkahawak ang ating mga kamay. Gusto kong gawin natin ang lahat ng gusto natin gawin sa natitira pa nating buhay. Lydia, ikaw ang nagbibigay sa akin ng now showing next attraction coming soon. Simula opening hanggang the end. Kaya sana tanggapin mo itong ticket na inaalok ko sa'yo. Na walang discount, ha? Na makasama ka simula first screening hanggang last full show. Lydia, will you marry me? Yes! Yes! I want to free you! Lydia, I love you. I love you. I love you, Bob. Yung mga gamit na hindi ko dadalhin, sa inyo na lang. Hala, talaga po, ma'am? Naku, ma'am. Salamat po talaga, ma'am. Malaking tulong po to sa pagsasama namin ni Leia. Oh, ano ba, Leia? Matagal ko na kayang alam yung relasyon ninyong dalawa. Kayo lang eh, ayaw nyo lang magsabi sa akin. Pero huwag kayong mag-alala, ako ang ninang sa kasal ninyo. Alam mo, thank you, ma'am. Salamat po, salamat po talaga, ma'am. You're welcome. O, sige. Sige po. Ayos na po kami. Ipitin nyo na yung mga gamit. Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am. Eleanor. Ma. Gusto lang kita makita. Is there something wrong? Anak, may problema ka ba? Ma, nagkamali ako. I'm sorry. I'm sorry. Anak, ano ang nangyayari? Mama, kaya tutulong ko sa inyo ni Bobby. Because I have my own trust issues. Ano yung sabihin? Sorry. I'm sorry, Ma. I'm having an affair. I'm having an affair. I'm so ashamed of myself. I'm sorry.
Listen. Ang pagmamahal, parang tao yan. Hindi perfecto. Sometimes it's weak, sometimes it's strong. Love is a decision, not just an emotion. That's why you have to do your best for your family, not only for yourself. Nagkakamali ang tao, anak. Pero ang importante, pinagsisisihan mo ang mga nagawa mo. Kung mahal mo ang asawa mo at ang anak mo, ayusin mo ang relasyon ninyo hanggat maaayos mo pa. Kaya anak, please protect and love your family. Saysay simula nang mawala ang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Akala ko sa mga napapanood ko lang pelikula may happy ending o may happy ever after. Sa totoong buhay, meron pala. At yon ay simula nang makilala ka. Ikaw ang nagturo sa akin para bumangon muli sa aking mga pagkakamali. Ikaw ang nagturo sa akin para bawiin na ang aking nakaraan. Panghawakan ang kasalukuyan. At paghandaan ang hinaharap na kasama ka. Maraming salamat dahil naging makulay ang aking buhay sa piling mo. Buong buhay ko, iginugol ko sa pagtuturo dahil alam kong dito ako magaling. Pero mali pala ako. Dahil hindi ko naturuan ang sarili ko na maging masaya. Sinarado ko ang pintuan ng aking puso dahil sa isang pag-ibig na kailanman ay hindi na maitatama pa. Pero bigla kang kumatok. At hindi ko alam kung bakit hindi ko napigilan ang sarili ko na pagbuksan ka. Sa'yo ko na pagtanto na hindi pa pala huli ang lahat para maging masaya at magkaroon ng kasama sa buhay. Thank you for teaching me to trust and love again. Mahal na mahal kita. I love you, Lydia. Mahal na mahal kita, Lydia. Mahal na mahal.